Hello mga kabigan, welcome back po sa channel natin, sino si Richard. At sa pagkakataong ito, ang imumukbang po natin ay lechon paksiw. Napakadami po niyan. Tapos marami po tayong kanin dito. Siyempre meron po tayong drinks dito na lemonade. Bago po tayo magmukbang, try po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinag-club niyo po ngayong araw nito. At maraming salamat po sa mga viewers namin na patuloy po sumasali po sa amin sa isang pagkainan. Ako po lagi po kami makakain sa araw-araw at magiligtas po. Maraming salamat po, Ma. Tapos dalangin ko sa inyong putong anak sa Kristo na matapagligtas amin. So yun, hugas na po tayo ng kamay, mukbang na po tayo. Nakagat po.
Excuse po, busog na. Po, natapos na po yung isang masarap na mukbang natin. Sobrang sarap po nung ano.
lechon paksiw natin, napakalasa. Tapos yung tamis, asim, tsaka po yung alat, pinagsama-sama. Siyempre, pag ganyan po ang timpla, talagang napakasarap na pagkain. Pero bago po yan,